Hindi tumagal guys, yung nabili ko sa online. Nagdadrive ako, nakaraan, ay bigla na lang may umingay sa pagliko ko. So sa pagsilip ko, yun, wala, putol yung aking stabilizer link na binili ko sa online sa Shopee. Humihingi ako sa inyo ng kapatawaran. Baka may mga na-impluwensyahan ako na bumili sa online. Ngayon guys, wag na tayo bibili sa online. Ito ngayon ay papalitan ko. Hello guys, welcome to our channel. So guys, may gusto lang ako share. Tatandaan nyo, nagpalit ako ng stabilizer link almost 1 month ago. So hindi tumagal guys, yung nabili ko sa online. Tara, check nyo to. So yan, nakita nyo, bigla na lang habang nagdadrive ako nakaraan, ay bigla na lang may umingay sa pagliko ko. So sa pagsilip ko, yun, wala, putol, naputol yung aking stabilizer link na binili ko sa online sa Shopee. So Ngayon guys, papalitan ko. Napabili ako ng Dioras ng 555 brand na stabilizer link dito sa Valenzuela. So, nakabili ka agad ako. So lesson learned guys, ito yung first time kong bumili sa online. So sa pinagbilang ko nito ay may chat pa kami at garantisado siya na original or OEM yung binebenta nilang stabilizer link. So ako ay guys humihingi ako sa inyo ng kapatawaran. Baka may mga na-impluwensyahan ako na bumili sa online. Ngayon guys, wag na tayo bibili sa online. Ako talaga, ito yung first time kong bumili sa online. Kasi namurahan ako at base sa aming conversation na nagbenta nito sa Indonesia ay original ang kanyang binebenta. So nagtiwala ako. So guys, kung tayo bibili ng pyesa ngayon, ay doon na tayo bumili sa ating mga trusted auto supply, lalo na sa Olympia at sa Casa. So minsan magano kayo, mag window shopping kayo kung alin na mas mura. Sa lahat ng Casa na nagbebenta ng parts ng Suzuki, ang pinakamura ay Suzuki Caloocan. At mag-inquire kayo sa Olympia. Timbangin nyo kasi may parts na mura sa Olympia, may parts na mura sa Suzuki Caloocan at may discount pa. So guys, ngayon ito, bumili ako ng 555. Papalitan ko yung aking stabilizer link. Dito lang nakabili sa Valenzuela instantly nung nakita kong putol. So humihingi ako ng sorry sa mga na-impluwensyahan ko. Muli humihingi ako ng sorry sa mga na-impluwensyahan ko na bumili sa online ng stabilizer link. So wag na tayo magtiwala guys na bumili sa mga online dahil hindi natin alam ang kalidad ng piyesang ating bibilhin. So pwedeng madaya lahat sa packing lang. Sa packing, pero yung parts na laman ay fake. Mas lalo na sa mga under chassis, magiging sanhi pa ng ating disgrasya. So bili tayo sa trusted auto supply at sa ating pinagkakatiwalaan na Casa. So guys, kakabit to ngayon. Tanggalin natin. Okay, so guys, putol oh. Malayo dito sa ating binili ko na 555. Iba yung quality.
So, doon tayo lagi sa siguradong parts. Kung replacement sa under chassis, tie rod end, 555 tayo. So, wag na wag tayo bibili ng mga parts sa online. So, maraming bogus doon. Magsasayang lang tayo ng pera. So, kung tie rod end halimbawang binili natin, wag na wag. Wag na tayo bibili sa online kung pang ilalim na parts ang ating bibili. Dahil malalagay lang sa alanganin ang ating buhay. Kagaya nito, city drive pa lang yan, putol, andun pa na iwan. So alisin ko pa. Putol, oh. Parang naka-weld lang, oh. Umiwalay. Umiwalay siya, oh. Naka-welding lang. Umiwalay. Umiwalay sa bolt. So, inuulit ko, humingi ako ng sorry sa mga na-impluwensyahan kong bumili sa online. So, madali lang ito ikabit. Diyan muna ang ating grasa. Maganda pa rin lagyan guys ng grasa. Tignan nyo, nung inalis ko, napakadali lang. So guys, ayos na. So that's all guys. Yung link kung paano magpalit ng stabilizer link ay ilalagay ko sa akin description sa mga hindi pa nakapanood. Madali lang at panoorin nyo. Kaya natin i-DIY ang paglalagay ng stabilizer link. Kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to like, subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aming bagong videos. Maraming salamat po.